Guys, dinawian tayo ng malasugi sa subid. Guys, dinawian tayo ng malasugi sa subid. Delikado. Delikado. Maluwag ang cellphone mo. Dua na binaw gula so. Mana? Tanggal? Na? Guys, tayo na sige.
isa yun guys, maliit yun na. Raway. guys.
Guys! Thank you, Lord! Nakakadali! Nakaka guys! Uy, na gani, magiging tayo na siya kaya sa igbaw. Huwag ha. Nanginay na ganyan. Katayin na natin guys. Atin na ang katayin! Ha? Oo, kita man. Kita kayo pagluto ko to. Matutuwa si busing natin. Nga, binakabuli asa na eh.